everyone. I hope you had a great weekend. You are watching Kababayan LA. This is America's first and only daily talk show for and about the Filipinos, where today we have a regular segment, of course, on the red carpet. Pacific Rim takes us there. There was a big event that happened in Las Vegas last weekend. Actually, last week. The full week last week was the Olympics of hip-hop dance in Las Vegas. And, of course, last weekend was the finals, and we have the latest for you on that later on in our program. Pero bago ang lahat, syempre, another regular segment here on Kababayan LA on Mondays and Wednesdays. Ito naman po ang mga balita. Pinoy na Pinoy, Weekend Balita. Long time no see, Mr. Ronnie Lago, Editor-in-Chief of Weekend Balita, joining us via Skype from their Glendale newsroom. Magandang hapon sa iyo. Magandang hapon sa iyo, Janelle. Meron po tayong magandang balita as far as the U.S. Is concerned, ng ating mga kababayang, mga kabataan natin, ano? And of course, meron din tayong bad news na nangyayari naman sa ating bayang Pilipinas. Let us talk about the DHS outline for deferred action for Dreamers process. We mentioned that last month, and it's a little victory, like we said, in terms of immigration. And this time, because August 15th is the set date for implementation, this early, naglabas na ng mga guidelines and some other steps itong USCIS. And number one of that is yung mga eligibility ng mga requesters, and then also what the process will be like, correct? Exactly. Actually, ang dapat ihanda ng bawat applicant is $465, ano? This includes yung application form na nabanggit mo, Janelle, at saka yung pag-apply nila na work permit. Kasi pagka ito na-aprobahan, ano, any of these children or any of these youth, ano, pag na-aprobahan sila, they can also get a work permit na ibig sabihin makakapagtrabaho po sila ng legal, which is very important. Yes, and to make it clear who is eligible or who are eligible, those in removal proceedings, those with final orders to be removed, and those who have never been in removal proceedings. Sila ang pwedeng mag-request. And like you said, Ronnie, the form which is being developed for this specific purpose will cost $465, you said? Oo, no? At ito ay August 15 na nabanggit mo, available na po itong application form na ito at saka yung pagsasubmit po na application form. That will also include yung work permit na tinatawag na EAD. No, para makapagtrabaho po sila just in case na maaprobahan po sila, no. Of course, they are requested, no, and also be warned na meron po mga baka posible mga scammers po diyan. So make sure na pupunta po kayo sa right website at saka of course kung meron po kayong mga abogado, please seek their legal help. At saka ito po, meron pong isang magandang announcement as far as the Asian Americans are concerned. The Asian American Pacific Legal Center is going to give free legal advice, ano? In fact, starting tomorrow, August 9, magkakaroon po sila mga seminars po, no? Buong hapon po yan to provide free legal assistance sa ating mga Asian Americans. There are approximately 1.4 million youth, ano, na pwede po makinabang dito at 10% po dyan sa bilang na yan ay mga Asian Americans po. All right, and of course, that website is www.uscis.gov/childhood arrivals. And like what Ronnie said, no, nakalagay nga dito, the wrong help can actually hurt. And kaya naman, meron po tayong mga pinagtitiwala ang mga abogado, sila po ang tawagan nyo. And speaking of which, on Wednesday, abangan nyo because Attorney Allison Aquino and Attorney Richard Lowe of Aquino and Lowe both are going to be here to talk about this further. If you need their contact information, we're going to also share that with you on Wednesday. Meanwhile, Ronnie, balita naman mula sa Pilipinas, itong nakakalungkot na 51 na pala ang namamatay dahil sa mga pagsunod-sunod na pagbagyo at pagbaha sa Pilipinas. Yeah, exactly. At alam naman natin yung tala na yan, ano, yung 51 deaths na yan, tataas pa yan, ano? Of course, alam naman natin, ang latest po ngayon, lahat po ng eskwela po dyan, especially sa Metro Manila, hanggang college level na, even government workers, yung kanila pong pagpasok sa opisina, they have been suspended, ano? Wala na pong pasok, pati mga trabaho po ng mga gobyerno natin. Dahil alam po natin, marami na pong areas na until now, lubog-lubog po, no, sa baha at tuloy-tuloy po ang pag-ulan po sa ating mga kababayan dyan, ano, yung mga lugar nila dyan. Yun nga ho, ang mga kababayan natin, they are now watching their households kasi nga tuloy-tuloy at pagtaas ng tubig, and hopefully the rain will stop dyan sa ating mga lugar na yan. Yes, dahil pag tuloy-tuloy ang pag-ulan, nakita natin to before sa Ondoy, no? La Mesa Dam ay nag-overflow and it forced the evacuation of over
over 1,000 residents living beside nearby waterways. But Ronnie, when you say 51 people or persons have died, anong kinamatay nila? Nalulunod sa baha? Oo, no, iba nga, meron pang ang report dito, yung mga children na sinasabi raw na lumalangoy pa raw at mukhang tuwan-tuwa sila dahil umuulan, ano? Konting baha, nakikita natin mga pictures, may mga kabataan dyan na naliligo pa. Alam naman natin na pagka ganyang baha, may mga water runoff yan, madumi na nga yung mga lugar, pero nag-enjoy sila. So marami dyan ang mga na-sweep po at saka of course, pagka po may ganyang baha at mga ilog natin, tumataas din po, nabanggit mo, pati yung mga dam natin nag-overflow. So mukhang hindi na natin malaman kung ano talaga ang nangyayari sa ating bayan dahil mukhang taon-taon na lang yata ay lumalala ang pagbaha sa ating. And when you talk about the kids that are swimming, talagang problema yan sa ating bansa. It is really overpopulation. A lot of them are in Manila. Kaya naman talagang kontrobersyal ang pagkakaroon ng RH bill until now being debated sa anumang aspeto ng gobyerno, mga magkakapitbahay na nag-uusap sa mga media sa Pilipinas. And finally, itong Congress, there was a move at mukhang naaprobahan na ito at napagbotohan na itigil na ang debate, dalhin na sa pagbobotohan ng RH bill. Yeah, and you're talking about the reproductive health bill, ano? Na kung saan ang Malacanang nga yata, mukhang sinasabi, may mga reports na pinipressure ang ating mga kongresista na ipasa na nga yung bill na yan, na kung saan tutulong or magpo-provide ng mga paraan para to provide population control sa ating bayan. Alam naman natin kasi economically mukhang kailangan niya natin itigil or at least ihinto or bawasan ang pagtaas ng ating populasyon. Alam naman natin malaki ang katulungan na yan kung talagang yun nga ay mai-implement. So of course, meron yung mga opposition, especially yung ating Catholic Church. Alam naman natin, pagka contraceptives ang pinag-uusapan, sila ang numero unong opposition dyan. RH bill ang nagsasabi na ifa-fund daw ng gobyerno ang pagtuturo ng family planning sa mga mahihirap na pamilya sa Pilipinas. Uma-average sa 6 kids per household kahit hindi na nila maalagaan dahil wala silang means to get a condom or birth control pills o iba't iba pang paraan ng pag-family planning. Patuloy lang sila ng pag-aanak, dumadami na hindi naman nila nasusuportahan. And that is the crux of the debate. Ito naman ang talagang ina-advocate ng mga pro-RH bill. And like you said, ang simbahang Katoliko naman ay tumututol dito. So However, Janelle, may isang note tayo from Vatican na kung saan mismong si Pope at sinasabi niya na mukhang okay lang daw ang paggamit ng condom, however, sa pag-prevent ng spread ng AIDS. So, bagong balita yan. So, mukhang makakatulong yan as far as the RH bill is concerned. Alright. Obviously, it's a very heated, a very controversial issue at marami pa mga debate tungkol dito that we will be closely monitoring as the days go on. Ronnie, thank you so much for sharing those stories with us. Maraming salamat po sa inyo. Padagdag po na balita naman ay isa po sa ating kababayan na taga Middle East ang sumulat sa atin dahil po hinahanap niya ang kanyang ama na nawawala. Would like to show you a picture. Ito po si Dominador R. Angeles na, if I'm not mistaken, nakatira sa Los Angeles. Doon po siya huling nakita. Kung meron po kayong impormasyon, napakahirap pong maghanap ng isang nawawalang kamag-anak na hindi po nyo alam kung saan napunta. Pakitulungan po ang ating kababayan. That is her email address at paki-email po siya kung meron po kayong information about Dominador R. Angeles Jr. All right, let's talk about our OFWs, particularly in Japan, the Japayukis, when we return on Kababayan LA. Don't go away.